Oh, baba sila. Ito ulit. Masang abra mo. Ako. Kasi kay Jagkay sa kabay no. Pura pinili. Kasi kay Jagkay ay sumunay ito na hanggang. Ay sumpunay ito pinili. Kay sa kabay ba? Pura pinili. Marami ya. Ini bawang wih. Oke. Ay sumput. Mga ito na ungol ito. Ako. At sige, kerta dito. Na, sabi ko. Anda, kaya ko. Sige, ko te.